mga mamshi, good morning. Ayan, so ngayon, ang lulutuin naman natin ngayon ay sinabawang isda sa upo. Ayan, so umpisahan na natin mga mamshi. So ayan mga mamshi, 2 tasang tubig yung nalagay natin dito. Tsaka ito yung ingredients natin. Kamatis, pagsasama-samahin na natin ito mga mamshi. Hintayin lang natin siyang kumulo. So, tatakpan muna natin siya. Hintayin lang natin siyang kumulo. So, ayan mga mamshi. Ano na siya? Kumulo na. So, ilalagay na natin yung isda. Lagay natin to kasi favorite ko ito mga mamshi. So, yan mga mamshi, yung isda, nilagyan ko na yun ng asin. Ayan. So, tatakpan ulit natin siya. Hintayin natin maluto yung isda. So, ayan mga mamshi. Kumukulo na siya. Lalagyan natin ulit siya ng asin. Ayan. Tamang-tama lang mga mamshi. Madali na naman itong maluto mga mamshi. So, lalagyan natin ng betchin. So, yung mga mamshi, lalagyan natin yung upo. Ayan. Mainam to mga mamshi sa mga high blood. Itong upo na to. Ayan. Sa mga taong high blood, ayan, may mga problema sa mga blood pressure. Ayan, masustansya to. So, hintayin lang natin maluto yung upo mga mamshi. Easy cook lang naman mga mamshi yung pagluluto ng sinabawang isda sa upo. Takpan natin ulit mga mamshi. Yan, hintayin lang natin maluto yung upo.
So, ayan mga mamshi, luto na yung upo. Ayan. Luto na siya. So, ilalagay natin yung kalamansi. Ayan. Or lemon. So, ayan. So, ayan mga mamshi, luto na yung sinabawang isda sa upo. Ayan. So, yummy mga mamshi. So, yan ang mga mamshi, ang sinabawang isda sa upo. Ayan, so yummy.